business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Now that love's taking over, I'm 100% sure that it's here to stay. I ain't got no issue standing in my way. I ain't going nowhere. You ain't going nowhere. So make it official. We ain't getting no younger, baby. When I'm ready to be with you. Together for always. Too promise to hope through sickness and through health. Might take you crazy, baby. Can you live with it? Loving me for life. To have it all forever. Baby, ride or die. Do us part. Let's make it last forever. Can you live with it? Live with it. For life. Live for life. Hope. Tuhan, katatawanan at kung ano-ano pa. Pero nung huli kami nagpaalam mga ka-MB, ay may mga kasama ako na maalam at nangakong babalik. Ang problema nga lang, hindi lahat ng nangangakong babalik ay bumabalik. Pero huwag kayong mag-alala dahil lahat ng umaalis, may dumarating na kapalit. Kaya excited din ako dahil meron akong bagong partner in crime na makakasama natin every morning here sa Morning Balitaktakan. Hindi ko na kayo paghihintayin at para maipakilala na siya, narito ang kanyang harana. Baby, lock the door and turn the lights down low, and put some music on it soft and slow. And baby, we got a place to go. I hope you understand. I've been thinking about it all day long, and there's a feeling that was quite wrong. I can't believe how much it hurts me. Oo, grabe naman. Oo. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low, and put some music on it soft and slow. And baby, we got no place to go. I hope you understand. Ayan. Ayan, thank you so much sa inyo mga Morning Balitaktakan. Ayan. At ako po si Jason Andaya, ang iyong bagong host ngayong umaga. Ayan. Yes, napakaganda naman ng boses mo, Jason. Yes. Talagang ang aga mo kaming pinakilig.
Oo naman. Excited ka na ba na makasama ko every morning? Siyempre, excited na excited ako dahil ikaw at sila ang makakasama ko araw-araw. Oo, pero tell me about yourself naman, Jason. Para makilala ka naman ng ating mga kabalitaktakan. Ikaw ba ay single or... Ayan, bago ang lahat, ako po ulit si Jason. Yan, Oo. Jason. I'm proud Cordilleran. Ako po ay Kankanaoy. Ayan. At Ilocano at the same time. And yan, single muna. Focus muna tayo sa trabaho. Tama. Wow. Oo. Alam mo, grabe talaga ang looks ng mga Cordilleran, mga kabalitaktakan. Kaya wag na kayong magtataka. At hindi na rin ako magtataka kung sa mga susunod na araw ay marami na namang fans club itong si Wow. Jason. Anyway, gusto ko lamang pong i-shoutout ang ating mga avid na mga supporters mula noon hanggang ngayon. Nakita ko na agad sila sa pagsisimula pa lang nito ang ating morning balitaktakan na si Mr. Rodel Olanday kay Rain Gaya. Shout out po sa inyo. Shout out po. Oo, kaya naman mga kabalitaktakan, mapupuno po ng kasiyahan. Yun po ang aming pangako ni Jason. Tama? Ikaw, Yes. anong pangako mo naman sa kanila? Pangako ko ay, aside from kasiyahan, syempre magkakakwentuhan tayo. Mhm. Kantahan, madami pang kantahan. At syempre, madami pa tayong mga magpapasaya sa umaga. Oo, Yan. kaya lagi kayong tumutok dito sa Morning Balitaktakan. At nagbabalik agad-agad ang Morning Balitaktakan. Sa mga naghahanap po saan kami mapapanood, sa mga kababangon lang nais kumain ng kanilang umagahan sa harap ng mga telebisyon, pwede nyo po kaming mapanood sa GNN Channel 44 and channel number varies depending on your location. May mga 13, may mga 12, may mga 4. So ang gagawin nyo lamang po is scanning nyo ang inyong mga digiboxes. Kung ang gamit nyo naman ay yung mga de-antena at nasa labas, ipihit-pihit lang yan hanggang mahanap nyo ang GNN Channel 44. Sa baba noon ay merong Morning Balitaktakan. Pero kapag malakas po ang ulan mga ka-MB at kailangan yung lumabas para sa antena, naku, wag na po dahil meron pa tayong ibang mga paraan para mapanood kami. Ayan. At hindi lang po yun, you can also watch us sa aming social media platforms. We have our Facebook, Regional News Group, RNG Luzon. Yes. We have also our YouTube channel, RNG Luzon. At syempre, meron na rin po kami sa Twitter, Instagram, and TikTok. Taman, Ayan. meron din tayong website partner, Yes. rngluzon.ph.com. Pwede nyo kaming bisitahin sa kahit anong social media platforms na yan. Pero para umpisahan na natin ang good vibes ngayong morning, kakailanganin ba natin, Jason, na magdala? Magdala-dala pa rin po tayo ng jacket, ng payong, para prepared tayo lagi sa Oo. araw-araw. Alam nyo, ang kakaiba dito sa Baguio, minsan kahit nasa 24 ka na, malamig pa rin, ano? Siguro yung humid talaga yung kakaiba kasi nasa bundok tayo. Kamusta ang gising mo, malamig? Malamig naman, lalo na pag wala kang kasama, Ay. malamig. Pero hindi, syempre, makakasama pa rin natin ang mga ating morning kabalitaktakan. Oo, pero mga ka-MB, kung mababa ang temperatura, naku, nagbabadya namang tumaas ang presyo ng ating mga produktong petrolyo. Kaya sa mga kumpare ko dyan, sa mga lakwatserang kagaya ko, di ba? Ako kasi si Dora. Alam mo, ang Dora ang tawag nila sa akin. Yes. Anyway, sa mga kagaya ko, baka kailangan na natin magpa-pip-pip full tank kasi pwedeng tumaas na po ang presyo ng ating mga produktong petrolyo. Ito lamang po, meron ako ditong listahan, ano, pero ito ay depende pa rin kasi Disclaimer pwedeng lang po. magbago. Disclaimer Yan, lang, disclaimer. hindi pa natin sigurado ang kung tataas ba o hindi. Pero 0.80 pesos per liter ang itataas ng ating gasolina at 0.60 pesos naman ang ating diesel. Pero huwag kayong mag-alala, meron namang kaunting rollback sa mga kerosene warriors natin dyan at 0.10 per liter. Ayan. At ayan, may iba naman po tayo ngayong umaga, no? Kasi ngayong umaga, it's an e-sport season, mga kabalitaktakan.
And hindi lang po yun kasi it's on registration sa ating mga MOBA and PC gamers. Oo. Mahilig ka ba sa sa mga games? Hindi naman masyado. Mga kaibigan ko yung mga adik-adik sa mga games ngayon. Ano bang mga details nitong mo? Ayan, kasi alam niyo po ba na itong games po na ito, alam niyo po ba na mahigit 1,634 towns at mga munisipyo ang naimbita dito? At hindi lang po yun kasi the Ipalarong Pambansa will feature a total of 6 games. So meron po tayong 3 mobile games, we have 2 PC games, and of course 1 web game that they will be determined sa ating poll before the start of the tournament audit. Wow. Ayan. Talaga namang Filipino pride. Again, anyway, speaking of bandila and pride ng mga Pinoy, gusto ko lamang pong, and gusto natin actually congratulate si Ma'am Erlinda Lavandia. Siya po ang ating Philippine Javelin Queen. Ayan. Alam mo ba kung ano yung Congratulations, javelin? Nakikita ko lang pero hindi ko alam kung ano tong sport na to. Oo. Ano ba yung mga meron dito? Anyway, bago ko ipaliwanag kung ano yan, alam niyo ba kung bakit siya tinaguri ang Philippine Javelin Queen? Well, she garnered gold po dito po sa National Sports Competition which was held at the Philippine Sports Complex in Pasig. She is also considered as one of the greatest javelin throwers. Patulis yung So, maging maingat tayo. Kailangan ng proper training. Hindi dahil gusto mong gawin ito, ay basta-basta ka na lang babato dyan. So, kailangan ng proper training and talagang pag-iingat. At yan, hindi lang po yan yung bibigyan natin ng karangalan or pagpupugay ngayon. Dahil bigyan din po natin ng pugay ang local government of Itogon. Wow! Congrats! Dahil nasungkit din po nila ang Seal of Child-Friendly Local Governance. At maliban po doon, kung saan naabot ng munisipyo ang pinakamataas na or overall rating na 95.54% sa isinagawang child-friendly local government audit. Ayan. Wow. So, congratulations po dyan po sa Itogon. And alam mo partner, ito hindi kasi ako sure dun sa exact amount or kung pareho pa rin. Pero usually, yung mga LGUs na nakaka-receive ng ganitong mga parangal, nabibigyan po sila ng mga funds na pwede nilang gamitin para maipagpatuloy itong kanilang mga projects. Pero we are not sure, we will check on that. Pero congratulations pa rin sa Itogon. And also, mamaya, tuloy-tuloy pa rin ang ating kwentuhan kasi excited ako. Marami pa rin tayong mga makakasama. Ikaw, sino bang bisita mo? Ayan. Speaking of excited, kasi as a young professional, marami po tayong mga oportunidad na pwede nating mag-grab, especially na ang mga kabataan ngayon ay talagang gustong-gustong mag-business. Hindi lang kabataan, madaming tao ang gustong mag-business. Kaya mamaya-maya ay makakasama natin ang isang business professor na magbibigay ng tips, investment, and how to start young. Tama. Ay, parang gusto ko yan. Pero alam mo, speaking of business naman, partner, ang makakasama ko mamaya, he is a young entrepreneur. And ayun, ang tatanungin naman natin sa kanya, since andun ka na sa business, ano yun naman yung mga struggles mo? Yun yung gusto ko malaman kasi napakarami talaga gustong mag-business pero kapag nahirapan na, hindi na nila alam kung ano yung gagawin nila. So, yun ang gusto ko talagang malaman mamaya. Paano ba maging matapang pagdating sa mundo ng negosyo? Kaya napaka-inspiring yung mga ganitong kwento ngayong umaga, no? Kasi ang mga kabataan ngayon, iba ang pacing pagdating sa trabaho. Oo, Kaya, tulad nung ka-dancer natin, ang bilis-bilis talagang ng mga mag-move. galawan niya. Anyway, tutok lang and marami pa tayong pag-uusapan. Magbabalik ang morning Balitaktakan.
A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At ayan, nagbabalik na naman po ang Morning Balitaktakan. Ngayong umagang ito, gusto nyo rin po bang magkaroon ng business? Or kayo rin po ba ay curious kung ano yung mga dapat gawin sa business, mga patok ngayon? At ngayong umaga, makakasama po natin ang isang business professor from the University of the Cordilleras para tulungan po tayo sa mga tips or kung papaano po tayo magsimula. Once again, kasama po natin si Josai SG. At ayan na, magbabalik po muna tayo dahil magkakaroon po muna tayo ng commercial break.
batang 90s milk tea. Di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. At nagbabalik po ang Morning Valley Taktakan. Today I am so excited because I am so inspired. Ang makakakwentuhan natin ay isang 23 years old na young entrepreneur, no? Grabe, sa panahon ngayon na napakarami mong pwedeng pasukan, lalo kung ikaw ay kabataan, pero mahirap kung business agad ang iyong papasukin. Kaya very proud ako na ipakilala sa inyo ang isang Baguio boy na sa murang edad pumasok na sa pagbibusiness, si Mr. Jenice Lagan. Good morning, sir. Good morning po, ma'am. Ayan. Thank you for having me. Yes, and thank you for coming here, no? Pagpayag sa aming interview with you. Isa kang sikat na TikToker, nakikita kita sa TikTok. But aside from being an influencer, you are a businessman. Yes. Itong startup mo, sir, bakit mo naisipang business ang pasukin? Ever since kasi I had the desire for financial stability, Wow. and financial Oo. freedom. Wow. So, parang gusto ko, what's the best way to have this, and that's business. Yun po. Parang ang hirap nun, no? Kasi tayong mga Gen Z ba tayo? Gen Z pa ba ako? 1998? Mukhang ikaw sa ano ka na, doon ka na sa 1999 pataas. Ako yata, sumama pa ako sa Yes po, millennials. yes po. Pero napakahirap yung ganun kasi parang sa atin, saan tayo kukuha ng startup sa business? Ikaw, gusto mo talagang maging financially stable. Yes po, yes po. Paano mo sinimulan yung puhunan? Or, Okay, so I started po kasi doing content creation on TikTok. And I shared my knowledge about men fashion. wow. So, at first, medyo mahirap rin po yun. Kasi I need to support myself financially. Kasi it's my own hobby, my passion. And hindi ko pwede iasa sa mom ko. So, dun ko naisip na magbenta po ng ukay cool clothes sa Instagram. So, yun po yung parang pinakaunang business ko. So, pumatok naman po siya until such a point na may mga brand deals na po. I was given the opportunity to work with Lazada, GCash, and right now Grab, even SM po. And this is not sponsored. Yes, it's Disclaimer not po, it's lang not po. Oo. And alam mo, sir, nabanggit mo, napakaganda kasi social media, guys, ay napakalawak na platform. This shouldn't only be para lang mag-entertain. Dapat talaga pinagkakakitaan mo. Now, sir, sino naman nag-inspire sa'yo? Bakit mo gustong maging financially stable? I mean, your family, no, looking at you, talagang nakikita ko kasi talaga na very elegant ka. Yes po. So, sabi mo, ayaw mo umasa sa parents mo. Pero ano talaga nag-inspire sa'yo? Siguro po, I grew up po kasi in a broken family. Siguro that's one of the reasons. So, as the first child, I wanted to support my mom. Wow. So, I have to be responsible and to find simple ways to help her. So, spending-wise, ganun, magiging matipid. So, dun po siguro parang yun yung nag-fire or yung nag-push sa akin. Oo, na talagang, I have to have my business. Yes Even at po. this young age, I have to try. Opo, Kasi diba, opo. minsan na trial pa lang, takot na ang mga, lalo kabataan. Takot kasing mag-fail ang generation natin, di ba? Yes po, yes po. Pero try nang try. From Ukay-Ukay sa Instagram, ikaw ngayon ay CEO ng isang perfume Yes po. business, perfume company, if I may say, kasi talagang yun naman ang tawag na talaga, company na ito, no? Why perfume? Perfume po kasi one of the reason is consumable po siya. Yeah. So, pag naubos nyo, bibilhin at bibilhin nyo. So, maraming nagsasabi, bakit hindi daw clothing line? Kaso ako kasi gusto ko lang ng simple designs, minimalist outfits. So, for example, nagbenta ako ng 5 neutral colors po, ma'am. Oo. Pag nabili nyo na yung 5 neutral colors na yun, syempre hindi na kayo bibili. Yes. So, I thought of perfume kasi magagamit at magagamit po siya. And being in the fashion industry, a simple outfit would be completed Yes. with a great perfume po. Oo. So, yun. Tsaka minsan people remembers you, no? Depende sa amoy mo. Parang Yes alam po. nila, pag elegant yung amoy, ay parang, ano siya part ng lifestyle, di ba? Yes Kapag po. super tamis mo, girly. Opo. Pag super strong, ay elegant to. Parang ganun. Pero when you started, sabi mo nga, you wanted to try. Opo.
was it hard? How did you, or really, di ba kailangan aralin mo, hindi pwedeng pasok ka lang eh. Ano yung mga bagay na talagang isinaalang-alang mo para, bago ka mag-push through dito sa business? And gaano kahirap? Ano yung mga pinagdaanan ng business mo? Ang pinakamahirap po talaga is starting itself. Kasi kailangan mong kapahin from bottom to top. And kailangan mong mag-source out ng mga supplier. Yun yung pinakamahirap pong hanapin ngayon. And ako, bago pa lang ako sa field na ito. So, kailangan kong aralin rin how should I market my product. Kasi sa TikTok, if gagawa ko ng outfit ideas, you could easily appreciate the outfits. If ibebenta ko yung polo shirt, mas madali mong ma-appreciate kung nakita mo yung outfit ideas sa TikTok. Unfortunately, with perfume, pag nakita mo, moms, hindi mo ma-appreciate. So, yun. Anong kaya magandang way para ma-market ko yung perfume? And so, doon ko na pag-aralan na if sa mga bagay na to, magandang magbenta, not you sell the product by not the product itself, but by emotions. Wow. So, yun yung ginamit ko po sa TikTok ngayon. So, I sell emotions and not product itself. Oo. So, ayun po. So far, so great. Kahit 1 month pa lang po siya. Oo. Ano naman yung mga varieties ng perfume mo? Para kanino ba yan? May 3 scents pa lang po ako ngayon. So, first is the Zeus for men, Hera for women, and Psyche for unisex po siya. Wow. Anong message mo sa lahat ng takot, sumubok, and sa lahat ng nagbe-business pero hindi na nila alam, itutuloy ko pa ba o hindi? I think sa mga kabataan, especially right now, do the things that you love doing, pursue your interests, your passion, para kahit mahihirap, you would still continue because you would love the process of learning. Yun po. And if they fail? Continue lang. Keep on pursuing it. Try until you succeed. And let us always remember that let us use our God-given talents and skills for the glory of God po. Ayun. Mr. Jenice Lagan, thank you so much Thank you po. po, No? ma'am. Very short but very inspiring. I Yes, have ma'am. learned na bago ka sumabak sa negosyo, aralin mo naman. Parang Yes po, tama put po. effort and mahalin mo yung business mo and kung ano man ang ginagawa mo. Thank you again for Thank you po, ma'am. coming here and inspiring us and sana maamoy namin yan mamaya. No? Mr. Jenice, baka meron kang gustong batian lang? Your mom? Hello, ma'am. Nasa TV na ako. Ayun, ayan. Thank you so much again sa lahat po ng nais sumubok. Bata ka man o matanda, walang pinipiling edad, basta ikaw ay pursigido at minamahal kung ano ang iyong ginagawa. Mamaya, tips naman mula sa isang business professor ang ating mapapakinggan paano nga ba o ano nga ba ang dapat tandaan kapag nagsisimula ng business. Mamaya yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Sa milky ng batang 90s, tara natin ang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947
or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rnjozon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional Youth Group Luzon. Imaginary. Alright, and alam mo, ang galing-galing mong mag-dance kanina. Kaya nabuhayan ako, medyo inaantok ako nung pag-isang umaga kasi ang lamig ng weather. Pero nung umiindak ka, sabi ko, ay, parang Gumaganon kami kaya ko kanina sa rin yan likod, ah. Kaya ko rin yan, oo. Kyra, kailan ka nagsimula mag-dance? Hello po. So, matagal na po ako nagsasayaw since mga 3 years old. Kung tutuusin, parang most of my life. So, yun po. Passion mo na talaga yan, no? Bakit? Tinanong. Sarap sumayaw. Masarap sumayo. May satisfaction talaga. Not only satisfaction, it really gives a sense of stress relief. Tapos, nakakatulong talaga siya whenever you want a break from whatever you're facing in life right now. Yeah, sobrang Masyadong malalim. Hindi, may mga tao talaga na yung ginagawa nila, yung passion nila, yun talaga yung parang nagsisave sa kanila, no? Sa Yes. down moments. Ikaw, meron ka bang something na gano'n? Ayan, so, ayan, aside from sa pag-alis mo ng stress sa pagsasayaw, may generation, ano pa ba yun? Paano mo pa siya na aalis ang stress? Tama, nakakasa. Maliban sa pagsasayaw. Well, other than yun nga, sa pagsasayaw ko, nature trips. Especially nandito ka sa Baguio, ang ganda ng sceneries. And not only that, yung talagang naglalakad ka at anywhere, everywhere. And sometimes, just doing and exploring yung mga iba't ibang art din dito sa Baguio. Kasi ang daming art dito sa Baguio. Ayan, ikaw ba kumakanta ka? Ay! Kumakanta ka rin. Ayun, sabi nila, gusto nilang marinig ang iyong boses daw. Pa-sample Kapag ano. naman Paano ba ba? ng mga Sample lang, bebe? isang line lang naman, isang line. Kumakanta ka ba? eh. Hala, si Ariel ang naalala. Ay! Anyway, Kyra, sabi mo, pampatanggal ng stress. Nung pandemic, di ba? Kayo kasing mga dancers, talagang sa labas kayo eh, no? Nagbabasking kayo, doon kayo nagpa-practice. Eh, nung pandemic, hindi kayo makalabas. Eh, di, paano yung naging, di mas stress yun? Parang hindi ka makagalaw. Paano yung mga trainees nyo? Mga ganun? True. Actually, it's very stressful kasi syempre, di mo nami-meet yung mga tao, mga kaibigan mo, kasi dance is a very social thing. It's our way of communicating with each other, and not only that, that's our way to express kasi we all have our different forms of expression. Nung pandemic, talagang pilitan na through the cams online, kahit walang internet, sige maghahanap ng paraan, data ka, cellphone. It's really a struggle, especially not everyone has a good signal here in the Philippines. Kaya, ayun. Pero the good thing is that it was easier to connect with people, not only here in Luzon, pati sa Visayas tsaka sa Mindanao. So, naging video open. call kayo nagda-dance. Oo, mas naging open yung mga tao makipag-communicate and connect. Ganun sila ka-passionate sa gusto talaga nilang gawin. Kahit pandemic yan, sasayaw kami sa loob. Pati sa pagkanta, kahit anong Oo nga, tama. Pero, Kyra, matanong ko naman, follow up lang ako doon, kasi di ba nga nag-pandemic and all, may mga tao kasi na akala nila ang dance ay hobby mo lang. Walang pera sa pagsasayaw, hindi ka uunlad. Anong masasabi mo? Gets ko yung ganun na point of view. Kasi syempre, dito sa Pilipinas, we focus more on the sciences and mathematics. Yung mga more on, let's say, maging doktor ka, maging teacher. Gets ko rin yun. Pero there is a living in dance. I've met so many people who have so much achievements. Like, not only lang dahil nakikita ka sa TV. It's not only about that. There are behind the scenes. You get to do community work. You get to teach people. You get to also connect with them.
na through classes, through workshops, and depende na yun sa'yo. If you want to join competitions, go. If that's your thing. Pero if you think that you have to be good to dance, you don't have to. Kasi in the first place, whenever we try things, you just want to do it for fun. So everything will follow. Just love what you do. Love to dance. Ayan. And aabangan ka pa rin namin, Kyra. Maraming salamat Thank you din sa po. pagsisimula ng ating linggo at sa pagsisimula ng pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Oo. So, ang natutunan ko naman sa kanya to wrap up everything, Oo. that it's either we win or we learn. Tama. Yun yan. Thank you for inspiring us Oo, as a thanks for Salamat your din po. messages. At ayan mga kabalitaktakan, again, Miss Kyra Palaruan, ang isa sa ating talagang rising dancer, local dancer here in Baguio. And I believe you will be a pride of the Philippines. Siyempre. Oo. Mamaya, mas magkukwentuhan. Kwentuhan. Medyo nahirapan ako. Oo. Ang galing mo kasi mag-English. Mamaya, magkukwentuhan pa tayo. Na-dose din. So, pagbabalik ng morning, Balitaktakan. Balitaktakan. Make it last forever. Make it last forever. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. No? This episode, no, our pagbabalik episode is really inspiring. Ang dami kong natutunan, Jason. Kung meron kang isang bagay na natutunan sa episode na to, what is your quote for the day? Ayan, dahil may mga kasama tayo kanina, talagang tumatak sa akin yung sinabi ni Kyra kanina na it's either you win or you learn. Ayan ang ating quote for the day. Ano naman yung masasabi mo? Anong insight mo about sa... I think yung quote na yun, yung either you win or you learn, is really true. No? Depende lang kasi siya, mga ka-MB. Every time kasi na nagfi-fail tayo, dapat tignan natin siya as positive, no? Wag, ay, nag-fail ako. Dapat, I learned something. And that is very important. Ika. Ayan. Maliban naman doon, ayun nga, a lot of people, pare-parehas tayong may mga struggles, may mga pinagdadaanan. And yung dumating sa point na parang susuko ka na, yung ganong moment. Pero hindi. Kasi yung hindi mo pagsuko, malay mo, yun pala yung pag-reach mo dun sa gusto mo talaga or para sa'yo talaga. Sa right time and
sa right place, Tama. right people, mga ganon. Tama. And mga ka-MB, sa mga taga-Baguio, sa mga motorista, either you get a ticket or you learn. Kasi coding po number 3 and 4. Ang mga may plate number po na 3 and 4, either you get a ticket and Or you you learn. learn. Ganon Minsan na lang. talaga kahit alam kasi natin coding, lumalabas tayo. Wag na po tayong lumabas para iwas po tayo sa abala. Ayan. And alam mo ba, napakaraming nanonood sa atin sa via our Facebook page. Yes, so thank Batiin you po. naman natin ang ating mga avid supporters na patuloy nanonood. Summer, gaya Mr. Harvey Abalos, ang daming mga Bohol dito, ng Bohol family, Sir Jo Marie Cabusaw, siya yung Ay, yung guest. taga-pageant, Mhm. ay, taga-Tarlac na Yes, na nagpa-pageant. taga-Tarlac, na international title holder. And Mr. Gen, ako po ang nag-iisang minion in the house. Randy Guzman nagbabalik and here to stay pa rin na sabi nga noon ng aking kasama, Randy Guzman. Ayan. At ako naman po ulit, ang inyong bagong host at makakasama sa mga susunod pang araw, Jason Andaya. Ayan. Kaya tutok-tutok lang bukas parehong oras 6:30 ng umaga. Hanapin niyo lang kami dito sa Morning Balitaktakan!